naman again with another video. So for today's video is, as you can see, is mag-unboxing tayo ng mga mga package. So, ayan guys. So yung iba is, na-open ko na siya actually. And this one is, papakataw sa inyo kung ano yung mga naipadala, mga package. So, ayan. So, thank you so much. So, ayan guys. So, bago tayo magsimula, give me a big thumbs up and please subscribe to my channel down below para masubaybayan yung aking video everyday, guys. So, ayan. So, let's get started into this video kasi excited na akong ma-open sila. So, ayan. Let's get started. So, ayun na nga, guys. So, bago ko binuksan to is nag-alcohol ako, guys. And ngayon nag-alcohol ako bago ko hawakan yung mga cellphone ko. So, ayan. So, yung iba is binuksan ko na sila. And, ayan. So, unang ipapakita sa inyo is itong from Skin Potions na glam packet. So, ang ganda niya, guys. Look at this cute packaging. So, para siya mga 90s kids. Kaya nakagay, 90s kids. Ang ganda ng packaging niya. Para siyang libro, diba? So, ayan. May nakagay dito. 90s kids, your joy. It's time to walk down memory lane with glam packet. This two-tier glam pot includes a multi-way press tint and highlighter that dries into a velvety powdery finish, highly pigmented, long-wearing and non-drying, and complements any skin tone, blush and glow anytime, anywhere. So, ang cute niya, para siyang mini book, ganon. So, ang cute. So, di ko siya sisirain. So, bubuksan natin. Pagka-open, is ayan na labas. So, ang cute nyo, guys. Ang cutie. So, tapos meron pa dito para mabuksan natin. Uy, nalaglag. Okay, nalaglag siya. So, ganito lang siya kaliit. Ang cutie. Para siyang libro. Tapos, diba? Ang cute ng packaging niya. So, 10 out of 10 packaging. So, ngayon lang ako nakita ng ganito. So, ayan siya. So, hindi ko alam kung ba't ganon. Maano siya? Para siyang clay. Alam niyo yun? Ayan, ano ko na yung highlighter. Kasi, ba't ganun na? So, ayan. Ang cute ng packaging niya. Ang cute. So, ayan. So, shade The Bomb. So, 9 grams. Tapos, pag open mo, meron siyang mirror. May blush. May highlighter. So, hindi ko alam kung ba't may gano'n, no? Pero, hindi ko alam ba't gano'n, no? Pero, pag ginanyan mo naman siya, para siyang natatanggal yung tingnan niya, guys. Nakikita niyo ba yun? Maganda siya, guys. Para siyang clay na natatanggal. So, ayan. So, ibalik na natin siya sa pinaka-ano niya. Kasi, ang ganda pa naman niya. So, ayan. Diba? Nabalik natin. Ang cutie. So, ayan. Thank you so much. Next naman is, bumili ako ng sa Vice Cosmetic na Doe Finish Foundation in the shade Tisay. So, ito yung pinakamaputi nilang shade kasi ayun yung ano ko, shade ko pag mga powder, gano'n. Next naman is from Maybelline New York na Instant Age Rewind Eraser. So, gusto ko siyang i-try kasi hindi ko pa siyang tatry. Natatry ko pa lang is yung stick nila. So, ganyan siya. Hindi ko pa siyang tatry. So, bukas ko try, guys. Tapos, bibidyo ko rin kung ano nga ba, kung maganda ba siya. So, may pagkamahal nga lang siya, guys. Kaya, ayan. So, next naman is, bibili ako ng rose water. Ito lang yan. Ayan, guys. Bas, bibili, gagawa ka ng video about this. And make sure share ako sa inyo. So, ayan. So, next naman is ito yung pinaka-nakakali. So, thank you so much. Oh my God. Happy skin. So, parang ayoko siyang buksan. So, buksan na natin. Happy skin.
Ayan, may pouch siya. So, this one is Happy Skin Love Marie. So, iba natin yung pouch. Happy Skin Love Marie. Ang cute ang packaging. Oh my god. Ang cute. Okay, so, ayan. And then, may apat tayong lip tint. So, isa-isahin natin. So, meron tayong Fresh Morning Dew na cold brew. Ang cute ng packaging nila. Oh, gagawa tayo ng review about that. Next naman is meron tayong ang cute ng packaging. Ito, may latte fix tayo. So, ang ganda. G. Next naman is meron tayong Pink Skies. Ang ganda to eh. Next naman is ito. Wait, open siya. Next naman is itong ayusin natin yung packaging kasi sayang. So, ayan. Meron tayo ditong Sunrise. OMG, i-review ko to. Abangan nyo, guys. So, I'm so excited. So, this one is the Fresh Morning Dew Cooling Lip and Cheek Tint Sunrise. Tignan nga natin. Ooh, OMG. Look at the packaging. Like, look at that. Ang ganda niya. Buksan natin yung isa. Hindi na makapag-intay i-review to. May cooling effect siya. So, hindi ko muna siya i-swatch. Kasi, magre-review tayo about that. So, abangan nyo yun, guys. Ang angas ng Happy Skin. So, ayan guys. So, abangan nyo yun. Abangan nyo yun. Tapos, ang ganda kasi may ganito pa sila. Diba? And God bless guys. And huwag kayong lalabas ng bahay para iwas virus. Okay? So, ayan. Next naman is shoutout kay wait guys. Ayan guys. So, ito is yung mga nagka-comment sa aking community na yun nga. So, sabi ko is mag-i-comment kayo and mag-shoutout ako guys. So, ayan. So, shoutout kay Jessica De Paz po ba yun? So, hi po. Thank you po sa panonood palagi. So, ayan. Next naman is kay Wilma Betonyo. So, hi po. So, mag-ingat po kayo from Malaysia. So, thank you so much. Next naman is kay Angel Viloria. So, hi po, ma'am. So, thank you so much po for always watching and taga-subaybay po namin. So, ayan. Next naman is pa-shout kay Tess Azusada. So, sorry talaga ako hindi ko ma-pronounce ng tama. Pero, ayun, guys. So, hi guys. So, huwag nyo kakalimutan mag-face mask kung lalabas po kayo ng bahay. So, ayan. Next naman is pa-shoutout kay Ma'am Mona Lisa Vacal. So, ayan. Thank you so much po. Next naman is pa-shoutout kay Catherine Castuera. So, ayan po. Hi po, ma'am. So, ayan. Next naman is pa-shoutout kay Alma Juntila. Kay Ma'am Alma Juntila. So, thank you so much po. And next naman is kay Maria Crisanta Santos. So, thank you so much din po. So, huwag nyong kakalimutan na mag-face mask, guys. So, mas kailangan nating maging healthy kaysa magkaroon tayo ng sakit. Okay? So, next naman is shoutout kay Lani Borabian. So, ayan guys. So, hi guys. And next naman is
Ito, pa-shout kay Dudas Jonathan. So, hi po. Next naman is, ito, last one. So, bukas naman po ang ating pag-shoutout. So, shoutout kay Rosalie Yuriate. So, ayan. Hi po, ma'am. So, sana po is sana po ay okay lang po kayo sa inyong mga bahay, and sana po is okay naman po kayo, no? So, ayan, guys. So, think positive lang po lahat tayo sa mga ayan, nagpubulo na tayo, guys. So, ayan, guys. So, thank you so much. So, sa mga na-shoutout ko is, ayan, God bless all. So, ayan, guys. So, thank you so much sa pagsubaybay sa amin, guys. And, grabe, guys, yung pag-support niyo sa amin. And, ayan, guys. So, see you in my next video. And, sa susunod naman is magsha-shoutout ulit tayo, guys. Kaya, abangan niyo yun. So, comment lang kayo sa baba kung gusto niyo na shoutout. So, ayan, sa susunod na next week siguro is kasama ko si Mami magsha-shoutout kami. So, ayan, mag-comment lang kayo, guys. So, see you in my next video, guys. So, send all loves.